What's up mga kasiyaw. Og karon mayong hapon kaninyo mga kasiyaw. Karon tungod sa kainit sa haponon mga kasiyaw, ako karon ri sa proper sa Siquijor. Akong kauban akong partner mga kasiyaw. Partner. Hello. Karon nang halo-halo may mga kasiyaw diri sa mga untag halo-halo mga kasiyaw. Pag kayo mga kasiyaw ka nang init kayo. Lami kayo mga kasiyaw. Tara mga kasiyaw. Tara mga kasiyaw. Akong birahan o. Oh? Lami kayo siya, lami. Tira mga kasiyaw. Burang bugnaw kayo mga kasiyaw. Burang mahusot yung ngipon mga kasiyaw. Yummy. Yummy kayo. Yummy. Kalau mga kasiyaw, pasinjak kayo mo nga magkaon sa midri mga kasiyaw. Dahil halo mga kasiyaw. Bukos nga mga kasiyaw. Lisod kayo kutsaraon mga kasiyaw. Ako naman ang imno ng halo-halo mga kasiyaw. Pagkabutsada kayo mga kasiyaw. Kung ka mo, karon kamu mga kasiyaw, kung makalaag mo sa mong probinsya sa Siquijor, kung ganahan mo mga halo-halo o kaon po mo siupaw para sa halo-halo, are mo din sa Im's Place sa Siquijor mga kasiyaw. Pinakadapis nilang halo-halo mga kasiyaw sa Im's Place sa Siquijor. Please subscribe. Probinsya ng siyaw. Ayaw kalimot. Subscribe. Hello mga kasiyaw. Katong wala pa ka-subscribe sa akong channel mga kasiyaw, please hit the notification bell para updated ka mo sa upcoming videos. O karon mga kasiyaw, kaon sa mga kasiyaw, musot tiwas na kami, kaon gimi dire. May gutom kayo, init. Nya naut na po may o kwarta mga kasiyaw, kay gitubil lang mo gasolina mo nang halo-halo me. Wala may siupaw, kaya wala na may kwarta. Halo-halo na naman. Nautdan man. Nang halo-halo naman. Sa sunod, bubalik me, siupaw na po ng paliton. Hindi na po halo-halo. Binagsaw naman, hindi na dungan ng gawa. May kwarta. Gasolina, lihat yung biyahe. Gulay kayo na kasi ning among kinabuhi rin sa probinsya kay di sudyo kayo mga kasiyaw. Dili may mahalinan ng lata, mahalinan ng bagol, Pinod. pagkakupras. Di sudyo kayo mga kasiyaw. Ang amo, balaka o magkakaon may once a day, basta kay masundan amo diyan. Malipay naman niya ng mga kasiyaw. Normal na naman ng mga kasiyaw nga kuwan, bukaon o kaisa sa usod adlaw. Kami mga kasiyaw, gani may pamahaw, kung may paniudto na hapon na. Diretso may halo-halo. Nangapas mo ni mga kasiyaw, pero halo-halo pa yung gitarahan ni mga kasiyaw. Lami. Kami kayo mga kasiyaw ni halo sa Im's Place mga kasiyaw. Lami yun. Dadag kayo. Kinalamian yun. Mura pag ikaw ba, lami. 네가 널 보는 순간 이해가 됐어. Awa mga kasiyaw. Muna akong partner mga kasiyaw. Gamay. Partner siya, muna akong kabade. Kasakit kong kalipay, yayungan among duha, ang among panagbarkada. Magabulag ni among panagbarkada mga kasiyaw kung mutaliwala na midli sa kalibutan. Pero samtang buhi panig na ininhawa, magauban gime. Magabulag pa ng puti og di kolor. Isang baso. Og labunon. Kami magauban gime mga kasiyaw. Bisag asa may punta mga kasiyaw, mag-uban gime kanunay. Ani? Cheers. 고백을 거절할까 두려워서 매번 야야. Muna yung cheers mga kasiyaw, halo-halo. Kamu makita mo cheers, lim naman mo halo-halo. Cheers. Muna yung isip, di mailan sa buwang panagbarkada mga kasiyaw. Oo. Kung karon mga kasiyaw, katong wala pa ka-subscribe sa akong channel, palihog ko
suporta sa akong channel mga kasiyaw. Nakita kong dito mga kasiyaw o mga videos po dito nga lahi po ba karon mga kasiyaw kusog siya mukhaon mga kasiyaw mga kasiyaw yan urot na kuha wala pa mga kasiyaw ibali na ng baso mga kasiyaw ibali na Una. kuha wala pa lang mga kuwan mga kasiyaw napoy lang mga cake mga kasiyaw ang sulod ka na agad mapalitan dito na mga kasiyaw ada mo sakinan mga kasiyaw hindi ang isakyan yung puro wheel sa may kay lisod makainin panginabuhi Kaya. yung puro wheel sa may kay ugma daghan pa ming kwarta nga motor me lisod mo ang kinabuhi the four wheels na naman me penting namin ang ikay magkasiyaw gini lang ang malo magkasiyaw no? Salang yan namin ah yan namin agay mga kasiyaw yan halwalo galing inang ilang kaning ilahang halo-halo mga kasiyaw o kung sa ni kalame yung mga anak ng kalame manitulog mga kasiyaw narot na mga kasiyaw hindi na matulog hinigya po mga kasiyaw hindi na matulog naginoto naman yung mga kasiyaw kahit tag 3 pesos ni kada hungit mga kasiyaw ilang halwalo dire Halo mga kasiyaw, kasi siya yung partner na yan. Tapos tinuod mga kasiyaw, mungkin niya akong bodyguard mga kasiyaw. O kung siya akong isugo niya, musugot din siya. Bodyguard man ako. Kung siya isugo, padaan niya rin o. Ang mana ko kaon. Bata-bata, dawa tayo, putang niya. Bata-bata, trapuhi ako ang baba. Kaya nahugaw, tapuhi disyo. Baba. Pero di ko kaya masasaktan dahil Munay bata-bata mga kasiyaw nga gamahal siyang amo kaya ako man yung pinilangga kung po siya patrapo ko siya kung trapuhan pero bata-bata naman siya magkasunod na gina siya kung siya ako ang mandaw kay saktong may sweldo na ko kung karon hindi na ito puto na ito paragtabi kaya kanang istorya dili mahuman kung kanina itong istorya po gihapon dili pa putol kung sa sunod na putang episode mga kasiyaw sa among paglaglaag karon sa among probinsya sa Sigaw may hapon kayong tanan hindi nila tama